Yes, hello mga subscribers. Muli si Bador Magkepinto. Dito tayo sa ating pasyente, si stroke patient, si Jerwin Pineda. So, dito tayo sa Laklit, Arayat, Pampanga. Anong Purok naman? Purok? Purok. Purok 5 po. Ayan. Purok 5, Laklit, Arayat, Pampanga. So, ang aming challenge ngayon sa kanya, so last week po ay 140, ngayon po ay 160. Upo tayo yung aming gagawin sa kanya. So again, sa lahat po ng mga Pineda, sa mga kamag-anak po ni Jervin, sa inyo lahat, shout out. At sa kamag-anak po ng asawa niya, shout out po sa inyo lahat. Watch niyo po yung aming gagawin na 160, upo tayo challenge kay Jervin. Ito po ay papalakas ng lower limb, lower back in preparation sa kanyang walking therapy program. Kasama ang kanyang bodyguard, Stolo. Push! 6, 7, 8, 9, 19, Oh, wala ko. Reset 19. Nakikita yun natin. Medyo natin ng konti. Oo, wala po. Natin siya. Ito, wala rin. Yan. Yan. Natin. Sige ito. Oh, 2 sets, 40. Guys, issue yung kay Jerry. Maya-maya. 1,000 yan. 8, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 2 sets, okay. 2 sets, 40 counts. Relax and relax. Buka ba? Relax mo ba? Ganun, sa drum. So guys, nakaka-40 pag kami, 2 sets. Just ko lang itong aming vlog. Medyo nakaduko. Yan. Good. Nalala. Position. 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 Relaxing. Three cents. Ready? Go! Ano to? 1, 2. 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, touch, This is stop. Very good. 16. Last. 10, Left to 16. 3 sets. Ha? So guys, nakaka-60 na kami. 3 sets. Ang anong jumping ganyan yan. Ngayon, September 2 ay 160. February 2, 8 set to. 8 set. Maka. Ha? Ready? So, takalog 1, 2, 3, hanggang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Repeat. Straight back, relax. Power. Boom. 1, Ang pusi ko ha. Ito. So, pang 80 counts to. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Go, relax. Relax na yun. Okay. Ano ko ha? Ano ko? Very good. 40. 40 counts, 4 sets. Now guys. Yan lang. Ayos ka kaya? Are you okay? Alam mo ko, kaya ko ito. Magkatanda ito. Bangon mo. Bangon mo naman, boy. Ready? Count 10. Prepare yourself. For 5 sets. 100 counts. Okay, count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
5 sets. Oh, ayun na. Relax naman. Relax. So guys, nakaka-budget na kami equivalent to 100 counts. Yan. So meron pa kami 3 sets to go. 60. Break time, may toto. Tubig mo palakas. Kayo mo ba? Kayo mo? Tubig mo? Ba? Pwede ka mo. Kayo mo. Last 3 ha, last 3 sets pa ha. Yan guys, so nakaka-100 na kami. So, meron pa kami target na 3 sets. So, nag-pinag-pending here with si last week, naka-1 siya. Ngayon po ay 160. So, every 4, target kami ng 20 pounds. Thank you po. Naitibig, balik ng ating kawis. Okay. 6 sets for 120. Ito po yung aming 6 sets for 120 guys. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Push! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Same, relax, go. Hi guys, 120 counts. So, meron pa kami 2 sets for 40 counts. Yan. Mga si stroke patient si Jeremy na mag-relax muna para sa kanyang susunod na gagawin na 2 sets for 40 counts for our last po tayong program. So again, ito nagpapalakas ng ating lower back, lower limb. Ito nagpapalakas ng ating mga katawan. Kasi ito, lalakad ka na, hindi ba yung lower limbs kung malakad. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganyan sa'yo. Okay, balik. Go! 40. Sige. 1, 3, 4, 5, 6, 7,
140. Relax. Last set. Last ito. 140 na ito. Ayan guys, 140 na. Sa final countdown yung aming last set for 160 po tayo. Ayan. Iba yun dito. No? Direct save para ready? Direct save, 1 plus ha, 1 power. Okay, count 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Dito ang katawan. Okay. So last sets. Boom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Last day. Last 9. 8. Last 2. Push. Last 1. Okay. So guys, ito tapos na namin yung aming cover ngayon. So upo tayo. Guys, naka 160 po si Jerwin sa kanyang upo tayo. So it means 90 power sa kanyang lower limb as well as lower back. So basta muli po, mamaya po upload ko yung sa upper limb niya. So nag-add ako ng 20, so magiging 89 yung aming program sa kanya. Sukat ko muna to para mapanood yung masyado mahaba kasi pag ginunti nyo ko to, mamaya po, part 2 po.